Kiwal may siya. Senyumin aku dah. Opo, panci. Alhay kakak. Astagfirullahaladzim, dua pilak na. Dua pilak din panci mo kayo. Pilak na simbolawan. Dua pilak. Uyumi sila daya. Ayaw na ng alam. Yari mo kami kaya mo na malam. Bisan mo ka naman ako na gawan. Di ka na isang pagsurrendela. Ayaw po. Po, panji mo. Ikaw nagpapangalay. May kakakuhin naman, Ji. Tatlo ka. Panji mo po. Panji mo. Pamanjira ka mo rin ang ando. Amo rin yung panungtuman niyo. Aga, pamanji ka mo. Oo, kung ipisita mo, busan na ba ko? Kadili ka, iwawo, ba't siya makapansi siya, nagdag kay Luzon. Okay, ang mandari diyan ay maglami-lami. Umayan yung nganan maglami-lami. Kataan kita bukong biyan yung style mo kaya na. Okay, tatlo ka, ito patakat pa mo. Basta, gambok pilak na. Dua pilak, okay, karen na. Karen na. Di ba ini kita magkakalamang ko rin makapansi? Kaya pekta ka rin. Kapuhunan ng bata. Karen na ko ka. Okay, yan na yan po. Oh, ito pilak. Ano, yung panji-panji sabi mo po, nigisadap na yung itlog. Okay mo. Okay ka, binsing kayo na. Senyumin ako tayo. 1-0. Senyumin ako daya. Uy, yan yung lumanding. Yan yung mamagpangalaya po. Diyan to rin bang sa tabang haylaya na? Wala. Haylaya hadji ba? Ating katupatan. Patako na oray na nakakalaktaran. Uyumi sila daya. Ay nakalumanan mo, katalaw na siya mo, ibigay sa dali mo, may tumabulang mo. Oy na, ano sabihin biyan niya? Bunal babo, imbang sa tayo ni babo, bang hilaya na, hilaya pertama, sintilpuin pagpunan. Hilaya ka doon, pantay likas, ay magdang-dang-dang ng mga istakro, ang pamagpata, mag-post, magtag, pakaraw. Abang naman si ka, magdara si Panjiwi siya ba? Magdara siya yung kailo. Ay, katad ka, wala, huwag ka mo nakapanji, yung panji na kayo na, panji na, ipag mo sa, mo pang tungkol sinasawa mo, astagfirullah, pamanji ka mo. Hindi, katanda, di lang ito siya yung pangantin, ang mamanji. Ano yung siya niyo, ano? Ano? Tatlo ka, busan na ka mo, bayari mo magbalik. Ano? May pa, sarang nabalik, o kabalik. Ano ba yung ko kaya, ko?